Hi friend, kamusta na ang life mo? Kayod marino pa rin ba? Wala nang time sa pamilya dahil sa kaka-overtime? Mahaba na ba ang listahan ng utang mo? Friend, bakit hindi mo subukan mag-business? Yung maliit lang ang kapital, yung ang product ay ginagamit ng lahat, at yung legal, yung hindi ka mapapaya sa kaibigan mo. Curious ka na, no? Ito na ang maaaring sagot sa problema mo. Presenting Telepreneur Corp. Gagamitin mo lang ang cellphone at SIM mo. Pwede ka nang kumita ng hindi lang barya-barya. Kung hindi bundle-bundle pa. Hindi ba, ang cellphone load ngayon ay basic necessity na. At sa Pinas pa lang, 85 million na ang cellphone users. Tayo na nga ang texting capital of the world eh. Dahil 8 out of 10 sa atin ay gumagamit ng prepaid load. At kapag nauubusan tayo nito ay sobrang hassle talaga. Paggabi na at sarado ng tindahan, nasa biyahe tayo, nasa loob ng opisina, umuulan at bumabaha. Talagang hassle. Hindi ba simula nang binili mo ang cellphone mo, ay puro gastos na lang ang binigay nito sa'yo? Malamang, sa loob ng isang buwan ay nakakakonsumo ang pamilya mo sa higit 1,500 pesos. Sa isang taon, 18,000 pesos. At sa 10 taon, 180,000 pesos. Ang laking gastos nito. Ngayon, paano kung sabihin ko sa'yo na pwede mo convert ang expense mo to income just by using your own phone and SIM? Load yourself and your family and you will earn by teaching others to load themselves too. Bilis ng loading system. Dito ay pinapakita namin ang pinadali at pinabilis na loading platform ng TPC. Panoorin lang ang video. Paraan ng paglo-load. May dalawang paraan ng paglo-load sa TPC. Una, through cell phones. I-type lang ang mobile number ng loloadan mo, space, product code, at isend sa gateway. Ang dali lang, di ba? Dalawa, online loading. Just log on to tpcph.com at i-click ang load mobile. I-enter ang mobile number ng loloadan, product code, at input code. Then hit submit. Ang simple lang, no? Stability ng service provider. 12 years nang nasa retail business ang Munchen before pa mauso ang all-in-one e-loading sa Pilipinas. Ways ng pagre-replenish ng load wallet. Una, go to any TPC office near you. No need to text any command. Pagkabayad mo, ita-transfer kagad ang load credit sa account mo. Ikalawa, through GCash, Smart Money, or any of these banks. After mo mag-deposit, i-text lang ang DEP space amount deposited space kung saang account ipinadala space reference number and send to gateway. At hindi mo na kailangan maghintay ng 24 hours. In just a few minutes, pasok na ang load credit mo. At ikatlo, earnings conversion. Just type convert space amount ng available fund na i-convert mo and send to gateway. Safety features para sa loading issues. Dahil wala naman talagang perfect system, gumawa ang TPC ng safety features para maprotektahan ng retailers at dealers nila. Isang unique na load request lang ang ipaprocess ng system every 2 hours para maiwasan ng double deduction sa load. Halimbawa, dahil sa unstable ang signal mo or ang network na gamit mo, 3 times mo ipinadala ang isang load request. Isa lang sa mga ito ang ipaprocess ng system, alin man ang mauna. At meron tayong 24/7 na help desk support na maaaring sumagot sa anumang loading issues or kahit simpleng tanong lang about TPC. Just text help space your concern at isend sa gateway. Ang advantage man po dito kapag naging member kayo ng TPC ay ang gagamitin nyo po yung existing cellphone and SIM nyo. Bibigyan kayo dito ng isang e-wallet na kung saan nga naman ay makakapag-load kayo sa lahat-lahat ng prepaid product sa bansa. Magkakaroon ka din dito ng 8% na lifetime discount on e-load at 8% din kung ibibenta mo. At saka ito pang matindi, 100% fast loading system to all network at walang piso deduction to sell load. Okay? At yung convenience po na mabibigyan nito sa sarili nyo kasi anytime anywhere maluludan mo yung sarili mo. Bibigyan ka rin po dito ng
delivery website para sa online loading at para makita mo yung mga transactions mo. At ito pa pong big promise ng company na kung saan nga naman kapag ginawa mo daw ng maayos yung negosyo ay pwede ka ditong kumita ng maximum na income na 16,800 per day. So paano ka naman kikita ng 16,800 per day? Unang-una, bilhin nyo po yung system. Ito po yung telepreneur system na nagkakahalagang 2,500. Ang kagandahan po nito, kapag naglabas po kayo ng 2,500, may makukuha naman po kayong kapalit. At ang maganda po nito, pwede na kagad kayong magkaroon ng e-loading business ninyo. May kasama po itong 30 na retailer activation access, 3 compensation brochure, 3 dealer at retailer guides, isang tarpaulin, isang paper bag, at isang personal website. At ang maganda po rito, yung compensation plan po natin dito ay napakadaling intindihin, generous, realistic, at saka sustainable. At ito pang matindi, magkakaroon ka pa dito ng 7 ways to earn na kung saan nga naman pwede mong pandagdag sa pinagkakakitaan mo ngayon. Kaya po tinawag namin tong extra income. Kasi po ibig sabihin, kung may trabaho ka man ngayon, hindi mo kailangang iwanan, pwede mo pa tong ipandagdag. Kasi po naniniwala kami na kahit gaano kakasipag ngayon, kung ano yung sweldo mo, yun lang talaga yun. Una, yung buy and sell of load. Ito po yung sinasabi ko kanina na magkakaroon ka ng 8% na discount on prepaid load or di kaya magkakaroon ka din ng 8% na kita kapag ibinenta mo yung load. Ito po yung mga produktong hawak natin, yung mga load, yung Smart Globe and Sun. Pangalawa, yung retailer sign up. Kung mapapansin nyo po kanina, di ba may 30 kayo na retailer na nagkakalaga ng 200 pesos bawat isa. So 30 times 200 is equals to 6,000 po iyon. So bumalik na kaagad yung puhunan nyo. 2,500 lang nilabas mo pero 6,000 yung bumalik sa inyo. Pangatlo, yung retail override. Ito naman po, anytime, anywhere dealer earns 1% for every load consumed by each retailer. Di ba kung mapapansin nyo kanina, mayroon kang 30 na retailer. Kapag ikinalat mo yon sa buong Pilipinas, halimbawa, ganito yung nangyari, nandyan yung dealer, di ba? Tapos ikinalat mo yung mga retailer mo sa buong Pilipinas or sa abroad man kasi posible talaga may mga OFW, di ba, na gumagamit din ng load. So, ang maganda po nito, every time po na ginagamit nila or naglo-load sila, kikita ka pa rin ng 1% doon dahil sa iyo galing yung retailer nila. So, ito po yung sample computation na ginawa namin. Halimbawa, yung 30 retailer mo, okay, nakakonsume ng 500 load per day. So, 15,000 po yun. So, kunin po natin yung 1% ng 15,000. So, may 150 per day ka po dyan. So, 150 times 30 days, so mayroon kang 4,500 na kita. Sa tingin nyo po ba kapag nalaman ng kaibigan nyo, ka-Facebook nyo, kapitbahay nyo, kaklase nyo, na bukod sa pinagkakakitaan mo, okay, meron ka pang discount sa load, e-loading business ka pa, at kumikita ka pa ng 4,500 na extra income. Sa tingin nyo po ba magugustuhan nila? Oo naman, sigurado magugustuhan nila yun. At itong maganda, kapag nagustuhan nila yun, pwede mo silang i-endorse dito sa TPC. Kung mapapansin nyo po, sinong endorser ng Smart? Si Ann sa Sun, si Aga sa Globe, si Vice Ganda. Dito naman po sa TPC, gagawin kang endorser niya. At ito pa pong matindi. As a dealer, pwede ka rin pong mag-build ng iyong sariling business structure. Pwede ka rin kumuha ng kapwa mo dealer na gusto rin kumita ng malaki, okay, at maging dealer na tulad mo. At ang kagandahan pa po nito, every time na may i-invite ka, okay, na magiging dealer na katulad mo, bibigyan ka dito ng 300 pesos na unlimited referrals ng TPC. Tsaka ito pa pang matindi, syempre dadami yon, di ba? Bahatiin po yon ni TPC sa dalawang grupo. Ito po yung tinatawag namin na Team A at Team B. Halimbawa, may na-invite kang isa, ilalagay mo siya sa Team A, babayaran ka niya ng 300 pesos. Pangalawa, may na-invite ka ulit, ilalagay mo naman yung sa Team B mo, so 300 pesos po ulit yun. So kung mapapansin nyo, dalawa lang na ipasok mo, may 600 pesos ka na. Halimbawa naman, may na-invite kang pangatlo, wala ka pong choice kundi ilagay mo na sa ilalim nung pinakaunang ipinasok mo. Kasi po dito, yung ginagamit natin sistema ay binary system. Hanggang dalawa lang ang pwede mong ikabit sa iyo. Ang maganda po nito, natulungan mo pa yung isang magka-downlines kaagad. Tapos ito pa po yung panlimang kitaan dito, yung matching bonus. Ito po yung when the system detects new names falling under your A and B, you will earn additional matching bonus of 700. So kung mapapansin mo po, sa atin lang ang may pinakamalaking matching bonus na 700. Sa iba po kasi usually nasa 200 to 300 lang or 500. Dito sa atin 700. So mamaya po explain ko ulit yan ng maayos sa inyo. Ganito po yung matching bonus. Alimbawa po, sa Team A mayroong pumasok na isa. At sa Team B may pumasok din na isa at nag-pairing. Okay, so babayaran po kayo dito ni TPC ng 700. Halimbawa po, yung isang ito, nag-endorse din, nagandahan siya. At may naipasok siyang 10. Ang kagandahan po nito, babayaran din siya, kikita siya. At the same time, ito dahil pumasok sa Team A mo, okay, waiting po yan na mapartneran mo dito sa kabila. At pag may pumasok sa 10 sa kabila, kahit di na ikaw nag-invite, may kikitain ka pa rin 7,000. So ituloy-tuloy po natin. Halimbawa, nag-multiply na yan, dumami ng dumami. Kahit hindi na ikaw yung nag-invite dyan,
kikita ka pa rin. Kasi ayon sa usapan, basta pumasok sa Team A at Team B mo, babayaran ka pa rin. So, ganun po. So, halimbawa po nangyari yan sa loob ng isang buwan. So, ito yung pwedeng kitain mo. 42,700. Tingnan natin kung magkano pwede mo kitain sa partnership reward. In 1 month, dalawa lang ang naging business partner mo. Dito, kumita ka ng 700 pesos partnership reward sa unang buwan mo. At ganoon din ang nangyari sa business partner mo. Dalawang din ng dalawa hanggang 12 months. Gamit ang power of 2, as a risk system owner, ito ang pwede mong kitain in 1 year. Sabihin natin 50% lang ang nangyari sa'yo. Pwede na ba sa'yo? Sabihin natin 5% na lang. Hindi. Gawin na lang natin 10%. Sa maliit na puhunan, ito ang potential income mo. Ito po ang kunin nyo. Ito po yung tinatawag namin Success Option 1. Ito po yung pinakamabenta, yung tri-pack. Nagkakahalaga po siyang 7,500 lang. Okay, kung mapapansin nyo po, may 90 retailer na kaagad kayo doon. I-times nyo sa tigto 200. Pag naibenta nyo, 18,000 kaagad na po yun. So kung mapapansin nyo, 7,500 lang inilabas nyo, bumalik na kaagad yung puhunan nyo, kumita pa kayo. At ito pa po, kapag ina-register mo yung tatlong yun, sa'yo lahat yun, di ba? May 300 ka, 300, di ba? Tapos nag-pairing pa plus 700. So may 1,300 ka kaagad. Ito pa po, reality check. Sa tingin nyo po ba kapag yung 7,500 nyo na yan ipinasok nyo sa bangko, ngayong araw na to, kikita po ba kaagad dyan ng 1,300? Di po ba hindi? Baka abutin man yan ng isang taon, di pa rin yan kikita ng 1,300. Dito po sa atin, kapag naglabas ka ng 7,500, kikita ka na kagad ng 1,300. At ito naman po yung maximum income per day mo, 50,400 pesos. Ito naman po yung success option number 2. Ito po yung mabenta sa mga OFW at mga negosyante. Ito naman po yung 7-pack na tinatawag namin. 17,500 lang po yung ilalabas mo or yung puhunan. Pero yung retailer po na makukuha mo ay 210. Okay? So, 210 times 200, 42,000 na po yun. Magkano lang nilabas mo? 17. Pero 42,000 na kaagad yung bumalik sa iyo. Pag ni-register mo pa po yun, so kung mapapansin mo, 300, tapos 700 pairing bonus, so may bumalik po ulit kaagad sa iyo na 5,300. Ulit po yung 17,500 nyo kapag ipinasok nyo yan sa bangko, okay, hindi kayo kaagad kikita ng 5,300. Dito po, pagka-register mo yan, kikita ka na kaagad ng 5,300. Yun po yung kagandahan dito. At ang maximum income per day naman po ninyo dito ay 117,600. Ito pa po yung isa pang kitaan natin dito, yung pang-anim, yung yearly level 1 bonus. Ano naman yon? Earn up to 7th level of your organization. Ang kagandahan po nito, halimbawa na lang, nakakonsume sila ng 1,000 load per month, power of 5. So, ito po yung total na pwede nyong kitain. Yung mga downline nyo, nagkukonsume lang ng load, pero kumikita ka. Sa tingin nyo po ba, mapipigilan yung mag-consume ng load yun? Eh, basic needs talaga nila yun. Kailangan talaga nilang mag-load. Di po ba? So, ito naman po yung level bonus. Okay, kahit hindi nyo po computerin kusang papasok to sa account ninyo. But wait, there's more. Habang ginagawa mo ang business mo, habang na-enjoy mo ang benefits mo na convenient at discount, habang nag-empower ka ng mga load consumer tulad mo, at habang kumikita ka, dahil sa sobrang sipag mo, bibigyan ka ng TPC ng rewards. Tulad na to. At ito pa. Ito ang re-system ng TPC. Tech to convenience, you enjoy. So, ito pa po ulit, pag-isipan nyo. Sumali ka man o hindi, sa ayaw mo man at gusto, ay gagamitin mo pa rin ang produkto. Maglo-load ka pa rin at ang pamilya mo. Araw-araw mo itong ginagamit at kapag naubos, bibili at bibili ka na naman. Isipin mo po ito. Lahat tayo ay load user o gumagamit ng load. Ako na taga TPC, may discount, ikaw wala. Ako may convenience, ikaw wala. Ako ulit may extra income, ikaw wala. So, eto po ulit. Wag mong isipin nyo, baka hindi ka marunong. Kasi po dito, lahat po ay welcome sumali. With or without experience po, ay welcome to join. Dahil dito po sa negosyo to, it's not how good you are, it's how good you want to be. Dahil po dito sa team commitment natin, okay, we train minds, we build teams, and we transform lives. So, aalalayan ka po namin mula simula hanggang sa katapusan, magkakasama po tayo. Maraming salamat po. Ito nga po pala si Reggie Gamboa, ang inyong lingkod. God bless.